Shot mo ha. Yung ilalagay mo You sa should ato. distinguish once Ano pag ihawak na rin dito? Ihawak ko mga You have two problems and ano daw video? PFCC, Ha? nandito sa list, and yung carpal tunnel. Ano yung sinasabi mo sa Wala akin? yung tatay niya Na dito, may yung- araw maayos, which is it? Shoot mo yung carrier. Paano yung maayos kung anong ginawa? Yung, hindi ko, kumbaga mag-aming pakaramdam na feel mo okay na. Yun ang Parang may may karamdam. okay, pwede na ulit. Okay. Oh, ay, hindi, ang treatment sa isa is different Para makita from the siya si treatment Doc doon sa ano, YouTube. Yes, these are two different things. So you tell me, yung sabi mong paiba-iba, ito bang wrist problem or yung carpal tunnel problem? Ito po, dito po talaga. Sige. Tawa ng tawa eh. Nahilo yan, ano palang hindi maintindihan. Opo. Saan? Wala. Pero may time pa na nagising ako nung madaling araw. Ito po naman. Ito po. Yan naman po yung dito. Tapos sayang hindi na po ako makatulog sa hospital. Wala ditong manhid sa kamay. Yan ang sinasabi mo, hindi ka na makatulog. Pero, kumbaga, ano po, minsan may araw kasi na eto siya. Ito okay, ito minsan po hindi. Minsan ito okay po po. Ano naman yung hindi lang. Shoot mo. Yan. Bibitaw mo. So, ikaw, yung pag-injection dun sa PFCC, I can do that anytime. Yung sa carpal tunnel mo, dahil sumabay silang dalawa, Dito ka. obserbahan mo, kung ma-address natin yung problema mo dito sa PFCC mo, tingnan natin, kung meron pa rin manhid na sinasabi mo, kasi sabi mo yun, ang manhid ko dito na sa likod, that is not median nerve. At wala yung problema dito, wala tayong gagawin. Sa carpal po. Isa-isa. That's what I mean by focused on what is obvious na pwede natin atakihin. Okay? Hindi ko sasuggest na mag-opera dyan sa carpal tunnel na yan. Okay? So, magpapa-injection na tayo ngayon. Ha? Mag-injection na tayo din. Maganda po yan. Irish. Maganda po ang 1 cc mel. 2.5. L5. Consultation. Oo. Ikaw matapon sa injection. Gano'n ka na? Manipis po yun. Manipis. Ang needle, manipis po. Ano, paano po yan? Hindi, pag in-injection tapos hindi Okay. Ang observation, Kinukuha niya yata yung tuktok. you use it. Saan Wala makakaya? na eh. Gawin mo. Dapat steady na pala. Hindi pa. Sige, easy ka na lang sa bahay. Tuktok ko yata kinuha ng lolo. Hindi, Doc. Ano? Kasi hindi okay yan. Specimen natin yung ulo mo, Doc. You will right. Steady lang daw. Ha? Depende So, pag mag- Maba ang kabuhok na si Doc, oh. Eh, yung, Ano po yung yan magagawa? lang, yung overnight, hindi. Hindi pag-iwala yung Ayan, pupunta. ayan. Parang hindi mo kasi iisip. Matagal. Pero pag hindi lang i-general yung kamay mo, parang sana Nagigigil-gigil-gigil. Ako. Doc, ilang taon ka na, Doc? Secret. Ba? Iba yung secret na yun, ah. Parang mga 55, Doc. Ano pangalan? Ganun. Mel, Hindi nakikinig. tanong siya manong, saan 90 degrees. siya sa PCSO? Saan sa Mandaluyong o sa Lang Center? Ano po ako, pwede po ako sa lang sa dyan po ako sa ano, San Marcelino. Oh, bakit may PCSO sa San Marcelino? Meron po yung sa kami sa ano kami sa printing production po kami. O sige. Hindi, ang kontak ko dun sa Mandaluyong si La Rosa eh. Pangalan naman. Arnel. Si Arnel. May mag-injection ako. Pali kontakin niyo po dun yung ano, Sotero Miguel, siya po yung talagang naglalakad dun eh. Hindi, kinukompleto ko muna yung funds. Lahat ng requirements. Mga abstract, mga gano'n. Hindi tayo. Hello. Ito. Sino? 27. Mahaba ito. Ay!
oh, si Doy. Oo, anong problema? Hawa mo ng wallet. Punta ka bukas. Punta ka bukas. Punta ka bukas. O, ngayon, gusto mo bago mag-2 o'clock. Ha? Paikot-ikot. Ngayon, kung gusto mo, pumunta ka dito sa klinika. Bago History mag-2. ko ba ng trauma sa wrist? Ngayon. Tignan kaya natin muna. For Tuloy-tuloy mo na lang. Ngayon, kung gusto mo, ngayon bago mag-alas 2. College mo, ano yung... Ito, sa gitna. Bukas. Ano na lang ulit. Bukas.